So welcome back sa ating channel mga Kadiyo. Alam mo ang uh, mainit na balita ngayon ay yung uh, uh, satisfaction rating at approval rating ng uh, ating vice presidente at iba pang mga opisyalis. Pero ako nagtataka, bakit wala na namang approval at satisfaction rating ang presidente? Ang huling beses na nawalan eh yung huling uh, survey no eh, bumagsak ang uh, satisfaction rating ng presidente sa 20 rinilis Re lang nila nang umakit uli sa 27, no? Pero dito sa uh, huling survey, eh, pinakamataas sa uh, di umano ang uh, rating ngayon ni uh, Senate President Cheese Escudero. Ako naman hindi nagtataka kasi veterano naman itong si uh, Senate President Cheese, no? At saka bago, no? So tingin ko eh nagpapakitang gilas, no? Pero ang uh, masasabi ko lang, steady ang ating presidente kasi bahagya lang, ang ating vice president dahil bahagya lang siya, bumaba, no? sa kanyang satisfaction rating, no? Now, uh, pero titignan natin kung ano talaga. May isa pang uh, firm na siyang aking talagang uh, pinaniniwalaan, yung Pulse Asia, no? Titignan natin kung ano talagang nangyari. Pero ang sabi nila, nung bumitaw daw si uh, uh, BP Sara, ay eh, bumaba ng bahagya ang kanyang satisfaction at saka ang kanyang trust rating. Pero sa tingin ko naman, eh, baka balik dapat ang epekto niyan. Kasi nga, ang pagbaba niya ay dahil nakadikit siya doon kay PBBM na alam natin continuous ang kanyang pagbaba except dito sa sinasabi nila nga uh, Octa Research no pero tingnan natin dahil uh, ang mga binibigkas naman na salita ni presidente ni vice president uh, Duterte tingin ko yan ay mga salita na talagang um, sa ano naman no yung proper for the current uh, uh, administration, no? Yung gaya na sinasabi niyang, we deserve better. Walang mali doon. At lahat ng tao, tingin ko, ay nagsasabi na we truly deserve better. Lalong-lalo na pagdating sa mga issue na nakaka sa pang-araw-araw ng buhay, gaya ng baha. At yung katotohanan na inamin recently ng gobyerno na wala pala silang master plan. Alam mo, nung naging kongresista ako ng 2016, sinabi ko na yan eh, na kinakailangan itigil muna mga flood control projects at magkaroon tayo ng malawakang uh, Metro Manila-wide uh, flood control program. Eh kasi isa naman tayong uh, tawag doon, geographic entity, eh bakit uh, magiging patsi-patsi ang mga plano, no? Kinakailangan talaga malawakang uh, pananaw kasi nga, climate change. So yung gagawin nating uh, integrated na flood control project, eh talagang kabahagi rin yung tinatawag nating mitigating projects alaban uh, sa charter change, no? So kayo, pulso ng bayan. Tingin nyo ba mas pinagkakatiwalaan at mas abrobado ang uh, gawain ng vice president ngayong siya'y bumitiw na sa DepEd? Anong inyong mga views? I-text lang po sa atin sa ating Facebook, sa ating YouTube, sa ating rumbler at sa ating uh, ano pa ba? Um, sa mga social pa. media accounts natin. Oh, yes. uh, uh, attorney, um nagtataka ka kung bakit uh, ano na, VP hanggang Supreme Court uh, Chief Justice ang meron. Actually nauna si President uh, ah, Bongbong Marcos. Ito yung 20 to 27 daw. Oo, August uh, August 1 it nilo, uh, ito inilabas nila, no? Solely uh, kay ano lang kay uh, PBBM kung saan nakakuha siya ng 55% na satisfaction na uh, rating uh, 28% naman ang dissatisfied. So ang net satisfaction niya ay plus 27. Oh, i-compare natin kay BP Sara. Eh, malayo. Plus 44, oh, plus 44 si 44. BP Sara. Plus 44 pala si BP Sara. Tapos hmm. plus 47 si Senate President Si Jesus Senate Escudero. President Chis Escudero. Si Speaker Romualdez naman, plus 29. Eh, mas mataas pa nga si ano? Si Chief Justice uh, Gizmundo. Oh, na um. kung tutuusin... Eh di pa mas laging umiikot itong si Anot na mamahagi ng ayuda itong si speaker. Mm -hmm. 'Di ba? Eh bakit ganyan? Plus 29 po si speaker. So yan po ay e, batay dito sa June 23 to July 1, 2024. Pero ang lumalabas sa balita ay hindi yung ano, kundi yung mismong pagbaba no uh, pagbaba ng uh, puntos ni uh, uh, VP Sara pero sa kabuuan uh, kasi bago pa lang itong si Escudero uh, nananatiling nasa mataas po yung satisfaction na uh, net satisfaction rating ng pangalawang pangulo attorney well at uh, saka yung kanyang pagbaba statistically negligible di ba ilang bang puntos yung bumabasa sa kanya Um, ang okay, tingnan lang natin na sa mahiwagang uh, ni Admar. Ang satisfaction kasi niya dito ay 65% uh, at mm. uh, yung dissatisfied sa kanya ay 21% uh, uh, percent, no. So kung uh, pagbabasehan natin sa nakalipas na uh, March, okay? So bumaba ito from plus 63 na net satisfaction to plus 44. So, so malaki talaga yung uh, na ba? pero kung iko-compare kay presidente, eh halos doble pa rin, no? Mas halos mataas pa rin. Oo, mas mataas, pa rin. 'Di si ba? Diba? Mm -hmm. Kasi mas mataas pa nga si ano sa kanya. Uh, ang uh, Chief Justice. Oo nga, na hindi naman nangangampanya, no? Na hindi nagpapakita tahimik lang. Last 27 siya. Eh. Doon sa kanya ang opisina. Oh. Uh, ang ang uh, malaki ang itinaas uh, ng net satisfaction ng Chief Justice mula plus 13 to plus 32. Eh si Pangulo eh, nasa plus uh, 27 po. Last 27. sabi ng mga kababayan natin, it, natin attorney dito, eh, sinasadya ba na hindi sinama dito sa kay VP Sara? Itong apat na opisyal ng gobyerno, ang survey, no? net satisfaction rating ni Presidente. Hindi, hindi nauna, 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 nga, nauna, nauna nang nirelease. Pero bakit hindi sinabay? Oh, yun ang tanong oh, Yun nga siguro, para ma-highlight ma yung 7 points sa increase niya. No? at saka para hindi makumpira kay VP Sara. Pero nakita natin na mas mataas pa rin no, ng uh, rating si VP uh, Sara kumpara sa Pangulo. Pero siyempre, attorney, nakikita mo ngayon yung lahat ng mga kritiko ng uh, Vice presidente, ay eh, nakatutok sa kanyang uh, pagbaba sa kanyang uh, rating. At uh, isa nga daw sa mga nakikita lang dahilan ay eh, yung pag-alis niya bilang isang uh, cabinet member ng administrasyon uh, Marcos. Pero sa akin, positibo yun. Kasi nga, habang nandun siya sa gabinete, habang nag-free fall ang presidente, siyempre kasama siya doon dahil kabahagi siya, siya ay isang alter ego. So sa tingin ko, tama pa rin yung kanyang desisyon na magkaroon ng sariling personalidad. At ngayon siya ay nagsasalita, sabi nga niya, hindi naman siya oposisyon. Siya ay nagsasalita para sa sambayan ng Pilipino. Kung ano lang yung tama. So sa kanya, hindi niya iniisip na oposisyon siya. Kasi napakatagal naman niyang hindi oposisyon, administrasyon siya talaga no? dahil naging presidente kanyang ama. No? Pero ngayon, etalagang eh, talagang magsasalita siya kung anong dapat na ibahagi na galing sa damdamin ng nakakaraming mga Pilipino. Kumbaga, siya ngayon ang spokesperson ng sangbayan ng Pilipino. Pero marami, attorney, yung mga nasasaktan o natatamaan doon sa kanyang mga sinasabi na mga banat na laban sa, ah, mga, sa ating ah, pamahalaan, sa ilang opisyal ng uh, Hindi naman niya binabanggit pero marami ang nagre-react doon sa kanyang mga sinabi laban nga sa pamumuno, at ah, pamamahala ng ah, mga opisyal ng gobyerno. At kung mapapansin mo, talagang ah ang mga kongresista o do pare-parehong pinagsasalitaan ng kanilang PR kung sino man yung PR nila mm -hmm. ay panay ang banat ngayon kay Bipisara Sara para sanggain yung mga binatong mga paratang di Bipisara. Sara. Mm -hmm. At ang balita ko nga doon sa aking mga kasama dati sa kongreso na ngayon ay mga uh, bossing dyan sa kongreso dahil sila ay mga third termers, mm -hmm. abay mukhang sisimulan nila ang proseso ng impeachment kay BP Sara bilang gante dito sa mga binigkas na salita ni BP Sara laban sa gobyerno. No? So ito lang po ang ating news update ngayon mga kadiyo and please comment down below kung ano ang masasabi nyo sa video na ito and please pakisupport naman ang ating Facebook page para magpatuloy pa tayo sa paggawa ng bagong news update. Maraming salamat po at magandang araw.